Ayan na, yan na mga katoy. Huli na. Huli ka. Huli. Yan mga katoy, oh. Ay, malaki. Ang laki. Huli. Laki. Ang laki. Yun, mga katoy, oh. Good size, oh. Oh. Ban mo. Steve. Yan. Oh, di ba? Sarap. Oh. Yun, good morning mga katoy. Yun, bali nandito tayo mga katoy sa ano, Barangay Kasili. Kay Kachoy Giron sa nang Talimpits, yun oh. Sarap mga kachoy. Oh, yun oh. Para maiba naman yung fishing spot natin. Bali medyo masama pa naman mga katoy, pero tatry natin baka makadali tayo. Mamaya siguro magka-carp hunting tayo. Bali kung may mabilihan ng ano, ng masa, magka-carp hunting tayo. So ngayon, gano'n muna tayo mga katoy, may bubulati. Bulati muna, pahin natin muna. Bali din natin makakasama si ano mga katoy, si Kachoy Giron kasi may trabaho siya ngayon doon sa may laot. Mamaya. So siguro mamaya makakabon na lang siguro sila. Ang little vlogger ng ano, si Ethan oh. Hello Ethan. Yo. Ayan. Ayan mga katoy. Bali ano lang. Dito lang ako sa may ano, may baliti. Diyan lang tayo may pisto. Maganda rin yan. Sige ron no. Oo, sa may kuweba. Makikita mo ang kuweba. So yun mga katoy. A few moments later. Yun, dito na tayo mga katoy sa spot. Kasama natin itong mga batang anglers ng ano, Barangay Kasili mga katoy. Yan mga katoy, sit up muna tayo mga katoy. Medyo nagulo-gulo itong pamiwas natin mga katoy. So yun, good morning mga katoy. Ay. Yun mga katoy, tira na natin itong isa. Ayan natin. Yun, litaw mga katoy. Sa metro mga katoy, lalim. So sitapan natin ito mga katoy, isa ulit. Sana di tayo mapaya dito sa mga bata mga katoy, ng mga batang anglers ng ano, Barangay Kasili. So siguro mamaya mga katoy, makakabanding natin sila maya. May tinatapos lang silang trabaho sa laot. Sila Kachoy Mark. At sana makapunta si ano mga katoy, sa Inse Anglers na may kasama tayo, dalawa. Si Philip Robles tsaka si Kachoy Jan. Malakas ba ulan kayo na dito? Hindi naman. Alpon lang po, pero po gabi malakas. Kagabi yung malakas. Yun, shoutout nga pala sa mga subscriber natin taga dito. Madami rin tayong subscriber dito mga katoy. May Barangay Kasilit tsaka may ano, Barangay Subay. Yun. Thank you sa inyo mga katoy, sa mga subscriber natin mga taga Binang una. So kata ko sana mga katoy sa may ano eh. Yapak ng Igante. Bibiyang po, tapos na Ayun bibiyang. na. Oh. Meron pa? Oo, ayun. Sige po. Mayroon na. Ay, malaki. Ay. Mga katoy oh. Mga katoy, good size ito. Ano ba yan? Nakakatuwa talaga ito. Good size mga katoy oh. Ayos mga katoy oh. 3 finger may gitna. Ay, kakatuwa. Ayun. 1-0 mga katoy. Pupunuin natin ito mga katoy, bangka. Abo. Mamaya mapuno nga yan eh. Ang galing. Yan lang pala eh. Problema ito, baka ma-full storage ako. Yung pitch yan mga to eh. Para pumunta ng karpa. Wala kasing ano. Ha? Bali itong spot na tomato eh, dito pala sila nagka-carp hunting. No? Sila Kuya Giron nyo. Dito ba yung nakakuha sila ng ano, malaki? Ay, dito po. Ay, doon sa kabila. Diyan po sa So yun mga katoy, sana mamaya pagka may pagkakataon mga katoy, magka-carp hunting tayo. Dalawa ng pamiwas natin. Mga katoy, abangan nyo nga pala mga katoy, mag-shoutout tayo mamaya. Yan. Shoutout time. Natin yung bang. Ayan, ang laki. Ang laki mga katoy, ang laki oh. Ay, ang laki niya. Kulay pula oh. Wow! Pagkita natin. Ang laki oh. Ang naman ni Jeff mga katoy oh. Ang laki oh. Pulang-pula. Ngala-ngala talaga tinamaan oh. Uy! Boy, makakalabas pa. Swerte naman. Nakasampu na tayong ganyan lang. Ay mga katoy, ano pala tayo? Magka-cutscene cook tayo. Cutscene cook! Wow! Bibili tayo dyan lang naman.
Mag-iyaw kami dito mga toy, magka-cutscene kami. Cutscene kami mga toy, mamaya. Madilim na naman mga kasi ano ba tong cellphone natin? Madilim na naman. Ang laki. Yun, ano yun? Good size oh. Nilipat ko dyan mga tayo. Okay mga tayo, mag 3 fingers. Okay na yan. Oh. Tatlo na tayo. Mga tayo, magsa-shoutout na tayo. Nakatatlo na kami. Shoutout na tayo. Doon lang sa banda ron. Yun, shoutout nga pala mga tayo kay ano? Wawi TV, yun shoutout. Wawi TV. Simple Life TV, yun shoutout. Mapa Daily Life, yun shoutout. Shoutout kay Manoy Badong Bermeo. At sa asawa na si Ate Presi Bermeo at sa mga anak niya na masisipag na mag-aral. Shoutout sa inyo. Aroy. Yun, at shoutout kay Ronald Garcia, yun shoutout. Yun, mamaya ulit mga tay, focus tayo ulit. At kumikibit na mga tay. Huli si si Steve mga tay oh. Ay, kakaiba yun ah. Ang ganda na ba yan? Jaguar. Jaguar yan, Steve. Cheetah. Ayan, good size yan. Akin na, sayang. Ayan na natin. At may maiihaw tayo mamaya. Goldfish. Goldfish. Yun mga tayo, oh. Good size na yan. Ibang. 3 fingers. Ang galing. Kunin mo tayo. Ako na po maglalagay. Ah, sige. Ay, goldfish yun. Kaso ano lang, no? Ito po ang kulay niya. Ibang kulay lang. Nagpapalit po ng kulay yan. Pagka siya nakatagal-tagal sa mga tubig, patatanda na po yan. Nagpapalit siya ng kulay. Anong kulay na siya? Gold. Gold. Gold Oh. talaga po totoo niyan. Kulay. Hindi nga. Magiging gold yun mamaya. Hindi ba pag siya lumaki po? Kung lumaki po, Ah, ganun pag ang lumangoy kulay. na siya, sa ano? Ang ano po ang tawag po dyan ay tilapyang nenus. Ah, minus. Sabi daw po. Ang galing ng mga bata dito mga tayo. Nagkakaroon daw po yan. Nagpapalit po ng kulay. Ayun, shoutout nga pala kay Kuya Kuya Steve, oh. Ang galing mga tayo. Grabe itong mga training talaga ni Kajoy Giron. Talagang may mga matututunan talaga eh. Nagmana talaga kayo sa Tito Giron nyo. Ano po yan? Pagkatapo nito dyan. School days po ang tawag namin pagka mamimiwas. Ha? Pagkatatawag namin po sa school days namin po. Mamimiwas po. School days. Mamimiwas ng barangay kasi. Yun. Mag-aaral na po ang mamimiwas. Aba, importante pa rin yung pag-aaral. So ngayon, dahil Sabado, walang pasok, alam na. School days. Fishing day. Today is fishing day. Today is Saturday. Ano lang tayo mga toy? Saan yung pala totoo? Update lang mga toy. Kuya. Nakakuha na naman si Jupiter. Oh. Horser, oh. Ayos na, mga 3 fingers. Ay, kala ko. May pangihaw na tayo. Dito ka na, dali, dito ka na. Dali, dito na kayo. Kasi pagka ano yan eh, kawan, kung tinatawag. Oh, yan na naman, yan na naman. Ay, sus. Sayang. Binigyan niya po ako eh. Umuupo mo ka pa kasi. Nakakabigla. Sabi ko sa'yo, nakakatawa eh. Ayos mga toy. Steve, dito ka na. Maganda rito. Maganda rito. Ah, dito sa, oh yan na naman. Yun, huli na. Ay, malaki, dali. Oh, malaki. Oh, dali dito. Yay, mga katoy. Oh. Malaki. Ang laki oh. Malaki. Palaki ng palaki. Kuya, may bawang dumating. Dali, dito na lang tayo. Uy, dito ka daw. Malaki mga katoy oh. Ayaw mo na, makikilala ka sa vlog ni Si Kuya. Kuya Yup lang talaga sa kalam. Oh. Kaninong gamit mong pamiwas? Grabe mga katoy. Bulati lang kailangan dito mga katoy. Pre, anong pakigana? Siguro kung mga katoy, maganda yung bulati natin. Kasi yung bulati mga katoy na pinag-iisa ko lang sa ilog. Sa ilog Pasig. Bali dito dinadalawang pain ko kasi
Ganun pa. Ano yung ano May hirap pa lang pain dito mga tay. Sabi ko na nga ba. gaya na. Alam, malabo na naman tong ano natin. Pasensya nyo na talaga mga tay. Parang parehas ng mga dating upload natin. So dito tayo mga tay. Yun. Kitang kita mga tay yung biwasan nito. Malabo kasi, bakit kaya? Ano? Pagkagabi ko no. Sino nakakarpa? Lupo. Sino? Ay! Kami ni Men. Mamaya mag-carp hunting tayo. Ayan na! Yan na mga katoy! Huli na! Huli ka! Huli! Huli! Yan mga katoy oh! Ay malaki! Ang laki-laki! Minions! Minions to diba? Ang galing mga katoy! Ang laki mga katoy oh! Ayan na! Dito ka na ulit! Ano? Steve! May malaon yun. Balik ka na ulit dito. Yan, dyan ka Andrew. Yan, dyan ka. Lagyan ko rin dyan ng ano eh, ng patoka. Yan. Yun, ang galing ah. Mga sanay na sanay mga training talaga ni Tito Girna. Oh, yun, nawala na. Hindi po, ano po? Ay, Bumababaw. akala ko eh, nawala na. Hinatak mo pala eh. Ako'y kinakabahan sa palantaw mo eh. Palantaw mo pala. Hindi pala eh. Yun, galing. Ayan na naman si ano, si Steve. Andiyan na naman si Steve. Sabi mo, sabi doon. Andiyan na naman siya. Balik ka na lang dito ka. Maganda rito eh. Ayan mga tayo, update tayo sa huli natin mga tayo. Ayan o. Napupuno na yung ano namin, nalagyan. Snack mga tayo mga tayo. Kaman Kuya Dudong. Kuya Dudong, yung mga tropa ni Kachoy Giron. Oh. Ano yung tangos? Malakas ang ano doon. Marami doon. Plap-plap. Lakat ng iyo. Hinihila pala. Bagay. Snack muna kami mga tayo. Ang pasa. Lilipat kami mga tayo dun sa may ano, sa may tangos. Wag lang ito mga tayo. Ano to? Pango. Dun sa may tangos. Ibig sabihin yung tangos dun mga tayo. Sa may Ako si Sirin, oh. ano, headquarter ni ano, malapit sa headquarter ni sa harapan pala ng headquarter ni Kachoy Giron. So ayun mga tayo, lipat na kami. Gawin mo na kasi. Ayan, oh. Ako si Sirin mo na. Saan di tayo taob niyan? Sponsor na ka daw. Sakyan. Type tayo. Sponsor na sakyan, no? Bakit na sa? Bakit na sumo? Patay tayo. Fishing rod nga, wala tayo nag-i-sponsor sa atin, pakisakyan. Update na lang natin pagdating doon sa ano, sa may spot, pangalawang spot na. A few moments later. Oh, yun mga toy, dito tayo sa spot mga toy. Oh, yun oh. Ito yung mismong natayuan ko mga toy, ito yung ano, headquarters ni Kachoy Giron. Yan, kasama din si Kuya Dong. Tapos yung mga bata anglers, oh. Dito kami mga toy, baka makasamba kami dito ng ano. Yan si Steve, oh. Dito baka makatali tayo ng plapa dito. Doon talaga puro 3 fingers lang ano. Saka isang 4 fingers tayo doon. So dito tayo matoy oh. Ganda dito matoy oh. Ano to talaga oh. So busy lang talaga kasi yung ano natin, yung si Kachoy Giron talaga. Busy lang talaga yung idol natin. Hindi na ano tong headquarters niya. Maganda kasi doon matoy. Dalawa na yung pinapabantayan sa kanya doon na kubo sa laot. So baka mamaya mga to pupunta yun dito. So yung ano kami tayo mga mag-iyaw kami ng tilapia. Magkakatsin cook kami dito mga tayo. Ay andyan na pala si Kachoy Giron mga tayo. Andun na. Ayun oh. Maaga pa, sabi mamaya pa daw. Ay kasi doon kasama na rin yung sila Kachoy Mart, tsaka yung miss ni Kachoy Mart oh. Tsaka si Titan. Hintayin natin ito matay. Mamimiwas daw sila dito. Magka-carp hunting kami dito. So ayan matay, dito lang kami. Ganda ng pisto. Akin. Ito. Oh, lubog na lubog. Sana andyan pa. Andyan pa. Yun. Oh! Ay!
katoy. Ang ganda pala rito mga katoy. Dapat dito tayo kanina pa. Oh. Oh. Ayos mga katoy. Oh. Lo. Nabawi. Ay sarap promise back dito. Parang gusto kong balik dito. Ay grabe. Ay. Ayun, ang kibit nga oh. Kasi ito yung area mga katoy. Ano to? Banda dyan. Itikan yan dyan. Ki kuya ano. Kaya maraming ano dito. Tilapia talaga. So magka-carp hunting daw sila katigiron dito. Mamaya may intay natin. Shoutout pala tayo mga toy. Bali, pasensya na kayo mga toy kasi ano, hindi tayo sa taas kasi wala tayong pagpipistuhan ng cellphone doon. So ito kasi palitada to mga toy. Dito na lang tayo sa ano. Sa ano, dito tayo mamimiwas sa abot naman mga toy. Yun, shoutout tayo mga toy. Ayun, shoutout kay Geology. Yun, shoutout ka toy. Life Happenings. Yun, shoutout. Kasuwer George TV Official. Yun, shoutout. At shoutout natin si Friends Pabarlan. Yun, shoutout. Yun, nasupport naman po mga toy. Duwa Aki. Yun, shoutout. Ito tansi. Marjorie Vlogs. Shoutout. Yun, mamaya ulit mga toy. Mamaya. Shoutout. Focus tayo ulit. Huli na naman. Oh, sabi ko sa'yo, bibidyoin ko sana. Oh. Makibit dun mga toy. Oh. Sa may bandaran. Oo, pwede na yan. Pre, down. 3 fingers sa akin na. Sayang yan. Hagis mo. Kuya, Kaya't ako yung magpapadingas na dito. kuya. Yun. Taas tayo, kuya. Mga toy, malalaki na yung mga toy. Oh. Oh. Si Andrew mas malo. Mga 3 fingers mga toy. Siguro mga by ano, December katapusan. Lalaki na to mga toy. Yan mga toy, katsintok tayo ngayon. Mag-iyaw lang tayo mga toy. Sarap ito mga toy. Oh. Tamang ano tayo. Ihaw. Yan mga toy, andyan na sila Kachigiron mga toy. Tsaka si Kachimart. Oh. Mga 3 fingers lang. Yan mga toy. Iyaw tayo ngayon. Ano po ba? Tama-tama lang. Ba, meron na pala. Ang iyaw na mga toy. Oh. Oh. Susunod sila, Pilipan eh. Oh. Natatakot nga. Ha? Natakot. Pero hindi natutuloy. Iwan. Nasa bangka na yata eh. Ha? Nasa bangka na. Paano ito? Chat ko. Yan mga toy. Oh. Kasama natin dito tol. Ayos oh. Tol, sa kami naman. Yan ay isa natin Kachoy mga toy. Kaya manghihingi lang Si Kachoy Mart. Shoutout ka, Kachoy. Yan. Hingi tayo ng Dandan lang mga toy kasi nag-i-intro siya. Si Kachoy okay lang yan. Giron. Ayan, malapit na maluto mga toy. Kachoy Mart. Ayan si Kachoy Mart. Oh. Oh, seryoso ah. Babawi daw yung babawi. Ano yung bang carp na? Di pa? Nagpasa kasi ng picture sa akin si ano? Sino? Philip? Si Philip. Ay baka nandyan na sila. Kasi ang usapan talaga last dose daw eh. Ang gusto nilang ano dito yung carp hunting daw eh, yung hatak dito talaga na ano. Kasi sanay naman sila sa tilapia sa Kalinawan eh. Gandang ano. Pero pwede dito rin kuya. Bulati ba ang pinain mo doon sa nahuli mo sana kanina? Saan? Oo, bulate. Andyan. Titikman mo natin yung matoy kasi siyempre pagka yung mga ano, kusinero matoy, mauuna mo na natitikim. Malay mo ano para pagpangit, huwag natin papakakain sa kanila. Ayun natin, tingnan natin. Sabi ko sa inyo mga katoy, ang sarap talaga ng ano dito. Matamis-tamis mga katoy, oh. Oh. Tikman mo. Steve. Yan. Oh, di ba? Sarap. Oh. Sarap. Di pa nga umahalan sa ano, masarap. Sarap talaga mga katoy, grabe. Tinikman lang mga hindi makatiis eh. Namiss ko talaga mga katoy yung ano dito talaga. Tilapyang Laguna dito. Pag nag-ihaw kami dito. Oh, safe.
Ginagawa mo. Yun. Ito yung nakakuha sa plapla o si Jupiter. Malaki, kinapatingin. Kapitan mga boy, maigi. Ang laki mga katoy. Talagang tinutuhanan mo na kanina. Nagkirit na ba dyan, Ben? Oh, rito. Ala, makawala pa yan. Ay, ang laki nga, oh. 5 fingers. Teka lang, amin ko lang Yan yung yung mahuhuli ko. Para po, andyan ang ulo. Para mga ano ah. Buntot. Yung kawan ba yan, bro, Mark? Oh. Yung unahin mo, siyempre yung unahan para hanggang ano, huli yan. Para ano. Ano, kala ko makapantok ka. Nasi Andrew na Doon. Ha? Sabi mo. Sabi mo doon. Nakalima nga kami. Ay, doon ka. Nakalima na siya dun, malalapad. 5 kilo nga. Inaw Yan ang namin. magtanggal. Ang laki mga katoy, oh. Gabar, malalawad pa. Ay, nakawala pa ata. Sige, tapon mo dito. Yun. Ang lalaki mga katoy, oh. Talagang tiyagaan lang mga katoy, oh. Kung gusto mo ka. Oh, 5 fingers, ari ko. 5 fingers. Wow! Lapad. Shoutout tayo ulit mga katoy. Yun, shoutout kay Mama Vlog. Yun, shoutout. Jason Biharin. Yun, shoutout. Shoutout pala natin si Kachoy GC Ditablan. Thank you Kachoy dito. At siyempre shoutout natin si Kachoy Mart mga toy, andyan. Tsaka si Kachoy Giron. Pa-subscribe na lang mga toy sa mga channel na mga toy. Kay Talimpiits, kung sino pa yung di pa nakasubscribe sa kanya mga toy, pa-support na lang. Sunog na. Ito po siya. Yun, puli mga toy, oh. Kain na kayo mga Kachoy dito. Ay, video. May tinapay pa dito, kain kayo. Kasi higiran mga tayo, andun. Nakaisa na siyang malapad. Jupiter, di mo siyabi palalim. Diyan pa pa par. Lipat na naman. Nakahuli na aron ay. Lipat na naman daw siya. Ang ganda ng kulay, oh. Madami na ito ngayon dito, no? Dami na. Dami na. Kumapal. Oh, bro, yung ganitong klase ng tilapia, mabilis dumami dito sa Lawa na Laguna Lake. Ayun. So yung ating metal screen trap, halos lahat ng huli ganto ngayon. Kaninang umaga nakita ko. A few moments later. Ito na po ang pang carp hunting po natin. Yun. Yun. Kagaling-galing magmasa, oy. Kalupit talaga. Yan mga teknik yan mga tayo. Pagka yung dumidikit para mga sa kamay, di pa raw yan masyadong namasa ng gusto. So kailangan wala nang dumidikit. Yun. Dinagana na. Yun, dinikdik pa. Yun. Mga tayo, magkakarpan din si Kajigeron. Yun. Sino yung nandun sa kabila? Ha? Taga-Kasili. Ala, lumubog na kagad. Lapat. Ibig sabihin, ulit. Malalim. Malalim. Oh, yun, sakto. Malalim ba? Sakto na, oh. Gano'ng kalalim, kuya? Kasing lalim ng pagmamahal ko sa iyo. Ayun mga tay, carp hunting na tayo mga tay, oh. Ilagay lang natin dito mga tay para kung sakaling kagatin, mabilis natin matakbo habang nag-iihaw tayo. Sana makadali tayo para ma-experience naman natin mga tay yung hatak. Kaso, ayan, dyan naman tayo sila Philip tsaka si Katoy dyan. Ayun, oh. Bani lumampas, nakapunta ng Pipindan daw. Ay, kinagatan. Nakapunta ng kinagatan sila, oh. Ito na yung si Kachoy Philip mga toy, yan, oh. Sa si Kachoy Jan. Mga boy ligaw. Naligaw. Di, okay lang yan, nakuha rin dati. First time ko dito kung saan nakapunta, eh. So yun, dito tayo sa Ng first time dito. Mahiwagang isla sa barangay Kasili. Buti malapit-lapit pa kung doon kayo sa talim. Sa ni Kachigeron. Hindi ko na Sa rest house ni Kachigeron. Nag-vlog pa ako nun eh. Yan mga tay, abang-abang lang, sana makadali tayo. Nagka-carp hunting na tayo mga tay. Yun. Yun. Kain na tayo mga Kachoy. Bupi-bupi lang, oh. Bro, Kachoy. Pilipo. Kain, oh. Oh, kain na muna.
Ate, oh. Walang table. Papak-papak lang tayo habang nakawiting sa pangkarpa. Sa lahat na tayo kakain ng kanin. Ate, oh. Tamis talaga mga ito. Sarap. Balik. Nagka-carp hunting na kami. Waiting lang yung tropa. Gusto ko So, i-preview na lang andito yung nga. aking upload sumama. Kasama natin sila Philip Robles yan. Kumakain mo na sila kasi dyan, tsaka si kasi Giron. So, waiting lang kami Matoy. Mamaya, update na lang Matoy kung makahuli kami. Sana makahuli kami Matoy. Yan Matoy. Update na lang pag nakahuli. 1 hour later. O yun Matoy, di kami pinaalad. Ginawa namin lahat ng paraan Matoy. Eh, hintay lang namin Matoy yung bangka. Sanay ako masero eh. Sayang, hindi tayo naka unlock. Huli tayo na Matoy, iba. maraming salamat sa pagsama ulit. Sana magustuhan nyo yung ginawa natin Matoy. Kahit naputol-putol kaya na yung fishing activity natin sa tilapia hunting. Yun, maraming salamat po. Thank you.